Annyeonghaseyo, mag-picture ako kay sayang ka ng pagkaon. Dami ka sa katanan. Gagawa ka kaon ni. May pagkaon sa magkanding. Sana makaon. Kaon sa kusta ka. Wala ko pamahaw. Kaon ko dyan. Dala-dala naman. Picture ko. Kaya ako na picture ako. Magmukbang ka rin. Kaon pa naman eh. Kaya may. Napit na mag-picture sa ako kay parang sayang ka yung pagkaon mo din ang picture. Ngam. Gamit kayo. Kulay o kang itlog. Ay, ano? Kaos ako kay basig makuha na ko. Ito. Ayun, malamig kayo. Kaya 안녕하세요. Welcome to Korea. Hello. 알았어. 안녕하세요. 고맙습니다.